good morning. Nila, kaya ang saya-saya. Look at Jasmine. Wow, ang saya-saya ni Jasmine, no? Oh, ang ganda kasi ng sunlight today, unlike yesterday na rainy. And then kahapon, maghapon makulimlim. Kaya medyo parang sad ang day yesterday. And then, alam nyo, ang dami kong ginawa dito sa bahay. Kaya hindi ako nakapag-upload. So, at ang dami naming lakad din kahapon dahil Monday. That is why. Kaya lang yung lakad namin kahapon napurnada kasi nag-offline nga ang mga lahat ng lakad namin ay hindi namin na i-pursue. Kaya, continue na lang. Ewan ko kung kailan. Pagka may time and then depende sa situation. And ibabalita ko lang itong mga plants natin guys, ang sisigla. Di baling nagkulimlim kahapon, sumigla naman ang matanim. No? Gumanda ng husto. Look at them. Namumukadkad ang kanilang mga beauty. May kanya-kanya silang beauty na talaga naman. Mga colors nila na bright like this, oh. May bago na naman kasing dahon. Look at that. Ang gaganda lahat, guys. So, yun guys, at mag-aalmusal tayo. It's a day, it's a bright, happy day today. It's a sunny day. Kung ano-anong sinasabi. Ito, buti na lang at nakita ko yung kanyang dahon ay nawalan ng variegation. Ayusin natin. Ay, natumba si Thai Sunrise. Baka na ano ng aso. Yung Thai natin. Ito, ang ganda ni prayer plant. Ito yung prayer plant na malaki. Ito si Badyang. Wow. Uy, may music dito sa background. Meron kasing nag-aalmusal. Hello. Good morning. Morning. Uy, nakaluto na, nakatimpla na. Ang ganda. Uy, may noodles pa. May kape pang black. Gusto ko kasi black. I want the brewed coffee in the morning. Hi guys! Good morning, good morning! It's a beautiful day. It's Tuesday. Tingnan mo. Kahapon di ba maulan? Makulimlim, ang ganda ng araw, maliwanag, maliwalas, maligaya. Wow! At wala kaming trabahante. Yay! Haha! Maghanap na naman kami ng much better. Kasi, yun nga, alam nyo na, trabahante lang yan. Yun nga nakasal na naghihiwalay Ganito kasi yun guys, na mga trabahante ay temporary lang yan. Kung meron kayong hindi pagkakaintindihan, ay maayos sa mabuting usapan at maghihiwalay din paminsan-minsan yan. Maghihiwalay talaga. Pagka na-stress sila sa trabaho, yung susurrender mo sila. Kasi siguro pagod na rin sila. Kasi alam niyo kasi yung pinaka-leader nung itong nakuha namin lately ay may edad na. Nakita ko mahina siya talaga. Kaya yun nga, in-appreciate ko rin dahil ang dami rin nilang nagawa. Ang daming nagawa, ang dami nilang hirap dyan sa ginawa nila dyan sa amin, sa bahay. Ang sa akin lang ay nitong pag-rest nila ng kasweldo sila ng Saturday, okay pa. Nagtatawanan-tawanan pa kami, nagbibiruan. Pero yun pala, yung pagpuna ko sa kanila ng tanghali na siyempre, ano ba at bakit ka nagbabantay ng mga trabahante mo? Para makita mo kung maayos ba silang magtrabaho, kung may kailangan materyales ay nandyan ka at mabili ka agad, i-order ka agad, may matawagan ka agad, ganon ay tatawag ka sa hollow block, sa hardware, ganon. Ang sa akin lang, nung mga bandang 11 o'clock na, ay napansin ko, walang sumisilip ako paminsan-minsan at yung asawa ko nandun naman, kung sumisilip din,
Kasi awkward naman kung nandyan ka, nakaupo at tinitignan mo na lang sila permanently, no? At saka ang dami kong gawain. Ngayon, nung pasilip-silip ako, bakit parang walang nagagalaw? Bakit walang pagbabago? Bakit wala pa rin na-file na hollow blocks? Wala akong makita. Tapos every time na sumilip ako, yun bang nakatigil sila? Ano ba yung, bakit laging nakatigil doon sa balcony na ang tinitignan ay doon sa malayo? Parang may inaabangan. Sino ba yun? At bakit hindi makakonsentrate sa trabaho? Hindi ko rin alam kung may problema sila, may inaabangan ba kaya, nadadaan doon sa highway. Hindi ko alam, bakit hindi sila makagawa? Ngayon, pinun ako. Oh, anong nagawa nyo ngayong umaga, kako? Kasi siyempre, susweldohan mo sila. That half day, magkano na yon? Ilan yan sila? Diba? Siyempre, magtanong ka, ano natapos nyo ngayon? Ito lang? Sabi ko, itinuro ko yung poste na tinalian nila na hindi pa rin tapos, 11 o'clock na, kakahapon pa nila na umpisahan. Isang poste. Kaya parang para sa akin, kasi siyempre, hindi ko naman sinasabing magaling akong magbantay o marunong ako diyan sa marunong ako diyan sa trabahong 'yan, pero may experience na ako sa pagbabantay sa ganyan sa isang poste na dalawa kayong nagtrabaho niyan, hindi mo mamatalian, mabuti na kung mahaba yan na hanggang dun sa let's say 20 feet, ganon. Ano lang 'yun, mga let's say ang tinalian nila is mga 3 to 4 feet. Oh. Ngayon, sabi ko, ito lang ba natapos? Sabi ko, bakit wala pa bang na-file na hollow blocks? Natigilan sila tapos biglang na kumilos. So, meaning talagang hindi sila kumikilos the whole morning, pero nung napun ako, doon lang sila kumilos. And what does it mean? Oh, kayo kaya ang magpatrabaho at nakikita mo yung trabahante mo laging nakatigil. At nakita mo, wala rin silang natapos. Matutuwa ka kaya? Hindi naman ako nagmura or sumigaw sa kanila. Basta tinanong ko lang, ito lang ba ang natapos nyo the whole morning? Yun lang. Tapos na hindi sweldo nga yun Saturday, bakit kaya hindi sila masigla? Na Saturday, magsusweldo sila, sabi ko pa nga. Parang Ito sila, nga nagluya nakapansin na sila. din sabi niya. Ano sabihin, nagluya yung Nanghina. parang napagod na yata sila. Ang sabi nito, bakit kaya parang mahina sila? Sabi ganyan dito. Baka naman napuyat yung mga yan, di natin alam. Baka may mga okasyon sa kanila. Baka naginuman, hindi nakainom. Ay, hindi nakatulog. Sabi ko, hindi natin alam, pero pangit yung ganon. Ngayon, yung salita kong yun, ewan ko sa kanila, masama na siguro yun. Ngayon, nagseldo, okay pa naman. Nung inaabot ko yung pera, nagbibiroan pa nga kami. Nung nagtawag na ako ng mga names nila, yun, nagbibiroan kami. Tapos, nung nitong kahapon, nung Lunes na, kahapon, ay naghihintay kami na pumasok sila, pero bigla namang umulan na malakas. Ang lakas-lakas ng ulan. Ayun, sabi ko, ay sigurado hindi na papasok. Sabi naman nito, ay hindi papasok mga yun, ang lakas ng ulan. Okay lang. At maghapon nga hindi silang pumasok. At maghapon din walang nag-text, walang kumontak. So wala kaming alam. Ngayon ditong umaga, may pumasok isa at nagsabing tinext daw siya at hindi na raw papasok yung pinaka-leader at hindi na sila papasok lahat. So, ewan ko. Tumawag sa atin o ano, no? Pero kami, hindi Parang kami walang tinext, pinagsamaan hindi kami tinawagan. Para bang baliwala kami. Ano kayang ma-feel yung pag ganon? Anyway, sa akin baliwala yung naintindihan ko ng mentalidad ng mga tao dito. Okay, yun na masasabi ko. Comment down below anong ma-comment nyo ha. Okay, maglalakad kami ng mga papers. At Princess Leia, na-meet natin dito sa M. Louvillier. Ayan, vlogger din siya. Ipapakita ko sa inyo ang link niya. Pagbalik na niya sa New Jersey kasi busy pa siya. Kukontakin tayo then I will tell you ha kung anong channel niya. Basta Princess Leia naman yata ang pangalan, di ba? Oh, yun, hanapin nyo lang. Tapos, sabi ko, mag-comment siya sa Sunday shoutout natin guys para kasali natin sa ating mga katuwaan. Ayan, si Princess Leia. Incidentally, nakaupo kasi dito. Umupo ako, naka-smile. Ang sarap ng smile niya. Ang
ganda niya. Buyag. And then, Ang mukha niya, ganda ka mo. hindi, maganda. Ayun ang picture ko eh. Ang ganda eh. Pa-uwi na siya sa New Jersey. Yan, nag-uusap kami tungkol sa biyahe. Nag-stricto na naman. Yan ang nabalitaan ngayon natin. Nandito kami guys. May nilakad din kami dito. Kaya yan, nandito kami. Mrs. Leia. Leia, magbibigay dito cash 500 para sa donation daw dun sa mga tutulungan natin guys. Si Miss Leia, ayan o. Princess guwapa, no? Ang ganda pa ng hi. Thank you guys. Okay. See you soon. So, see you soon. Okay. Magkita-kita tayo. Tanaw ako sa Sunday, ha? Okay, sige. Thank you. Sige. Ay, umalis. Dito doon, guys. Bumili ako ng 1 bucket of 80s, tapos kay Malu, and then 1 tray na yung burger, and then 4 na sundae, yun. Okay na? Pangalan ni mo, ma'am? MJ. MJ? Tawagon na ka, ma'am. Tawagon na ka. Okay, sige. Thank you. Okay ka lang ito guys, kasi sabi ko, sabi niya, nasa na number mo? Yeah, guys, asa na number mo? Kasi galing na ako sa cashier. Ma'am, live bell? Sabi ko, wala. Nasa niya, paano yan? Niloloko ako, hindi ko na makuha yung order ko. Sabi nung cashier, ibigay mo lang number mo, ay yung name mo. What is your name? Sabi niya, Ma'am, Julie? MJ, sabi ko. Tapos, okay pala pag, okay pala. Hindi ko naman ito niloloko ako. Ang daming magaganda dito. Ayan, o. Ma'am, Milagros? Ang daming magaganda dito, guys. Ang daming magaganda. Ayan, nagugulat yan, o. Ayan, nagugulat yan, o. Naniniling pa. Oo, huwag kang mambosong. Alala, puro sumbong kita sa gwardiya. Binubusuhan mo, ha. Ang daming tao, grabe. What is the time? $11:47. So, noon time talaga. Kaya lunch time. Kaya ang daming tao, guys. Oh, look at that. Daming tao. Ito na yung order ko, guys. Madali, mabilis. Ang dali nilang na-prepare, ah. Hindi ko akalain. Ngayon, yung asawa ko naman ang wala. Dahil inutusan ko siya na bumili ng drinks. Hindi na kasi ako nag-order ng drinks dito. Gusto ko yung yung hindi matamis. Kaya nandun siya sa loob ng supermarket. Lalabas doon, papasok doon. Uwi na kami, guys. Sir, menu for dining. Wala sa akin yung sushi. Ano naman ang dumating sa atin? Lazada naman, Lazada. Oy, magkano? $2.74. $2.74 para nahihipo ko. Ito na yung slippers. Teka, buksan. Buksan natin. Ito yung in-order ko. Dahil nagustuhan ko to sa Lazada, dahil nakita ko doon, naka-display, ay meron siyang design na pang plantita, at ang plantita na slippers ay wow, slide on na ganyan, ganda. Uy, parang ito ay parang goma, parang siyang rubberized na merong halong plastic, ganon ang texture. Let me see. Ganda. Wow. Yan, oh. Wow. $274, guys. Meron pa ng slippers na ganyan. Wow, nice. Maganda 'to isuot sa sa dagat. Pang summer ang dating, no? Ang lamig sa mata. Very nice. Try natin 'to. Try natin. Oh, ang ganda. Wow. Tapos nang mag-rest.
Oh, ano? Eto na naman, lumabas na naman kami. Pagkagising, labas ka agad para kausapin ang mga dapat kausapin. Alam nyo na, yung related dun sa pagpapatrabaho natin, gusto natin mapatrabaho yung bahay. Kaya, kumilos tayo guys. Ay, pusa. Dito daw. Dito? Hello. Oh my God, 5 beautiful cats. Ayo. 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 Ay, salamat. Ay, salamat may nakita na. After a week. Ato silang balitaan. Apil god na to sa vlog. Grabe. Mga gwapa man. Oy, mga nunguwaw man. Uy, naiba na nakin mo palita. Uy, mga gwapa ra ba mga dalaginding, oh. Uy. Hindi, nadugay mo naa siguro ilang tuyo. Oo na after 1 week mo adto sinong Teban. Salamat sa Ginoo. Mo palita ni. Unsa may ato kani? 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 Pinakyaw na banana queue nila. Oh. May saring mo patanaw. Hoy, starring yun ka kanunay. Na starring na ka sa una ha. Ikaduha na ni ha. Ay, nis ko. Maayo ni inyong pesto kay cruising ha. Maayo sila mo pili oy. Ang galing ah. Yan, tapos na ang sadya natin. Ang bilis ni Lord na kumilos. Meron na tayong nakita. Yes! Thank you Lord God. Salamat. Sabi ko na nga ba, God is the greatest provider. Ayan. Sana naman ay magiging maayos ang pagtatrabaho nila. Mga after a week pa. Kasi hihintayin pa niya yung mga kasama niya. And then tapusin niya muna yung pag-tiles niya. So, ayun. Pero panatag na ang loob natin, meron na tayong nakita. Okay na. After 1 week, ganda dito. Ang ganda ng view. Kita ang view doon. Dagat. Ayan. Okay, guys, gusto ko tuloy maligo sa dagat. Ang sarap maligo sa dagat, oh. Ganda ng sea view pala rito. Eh, bakit ako nakamask? Nakamask pa ako. Oh, may gulay. Nakalimutan ang view. Very nice. Ay, dumaan kami dito sa Baclayon. Meron ditong Junlin Agri. Hindi pala siya dyan sa sari-sari store ng grabe man yun. Yun nga, nakausap namin sinong Teban. After a week, pupunta sila magtrabaho sa amin. Ang sinabi naman ng asawa ko, hindi na makapaghintay ng 1 week. Gusto niya, gagawa pa rin kami ng paraan na mas maaga pa. Kaya, tingnan namin kung sinong mga kukuhang mas maaga. Or kung wala, pasensya, hintayin sila nung Teban. Pero kung meron ng mas maaga, yun ang kunin namin. Ayan, nakuhaw kami. Ang init guys, sobra oh. Kita mo? Isang grupo na naman na nakausap at pupunta raw sila bukas. Tingnan natin kung sinong mauna ay siya ang magtrabaho. Kaya ngayon panatag na ang loob natin. Marami pa lang makukuha naman na trabahante, no? Maghanap ka lang, meron naman. Maawa naman ang Diyos ay meron din nakita.
Dalawang grupo itong pagpilian. Init lang sobra. Grabe ang init ngayon. Ang pula-pula ng mukha ko ba para akong mestiza. Nagiging mestiza pala tayo pag mainit. Oh, ala. My God, mainitan. Oh, summer na. Let's go! Let's go and swim! Nako, ang sarap mamasyal. Ang sarap pa pumunta doon sa dalampasigan. Doon ka magpalamig sa dagat, sa tubig, magtampisaw. Ang sarap ng ganun na pakiramdam. Ay nako, tingnan nyo naman ang init sobra ngayon, grabe. Ang init. Ay, salamat Lord God at nagbunga rin ng maayos yung ano natin. Yung lakad, meron tayong aasahan na magtrabaho sa atin. Salamat Lord God. Thank you Lord. Wala pa man ay nagpapasalamat na ako. Thank you Lord God. Ito yung pinaka-antik na simbahan na sinira ng lindol noon. Ayan. Pinaka-antik sa buong Pilipinas. Sa Paglayo. Daming banana queue. Gusto nyo banana queue? Ano na sila? Ha? Guys, banana queue. Kain tayong banana queue. Nako, daming asukal oh. Sugar. Dami nang nakain na sugar guys. Ayan oh. Ang bananang masarap. Wow. Ayan oh. Kain tayo. Service ng ano yung orange truck na yan? Service ng gobyerno dyan. Oh my God, look at that. PWS pala? Ano ba yan? Look at that. Oh my God, ang dami nila ah. Ganyan na yun oh, mga yung nangihingi ng kwarta na ano, badyaw. Ang dami oh. Badyaw ba yan? Ha? Badyaw ba yan? Badyaw. Dito na naman tayo. Ito, magtatanong tayo dito sa Home Goods. Nagsara na sila? Ayan, tanong natin yung panghuli ng daga. Kasi may nakita kaming daga doon sa garden. Mahuli natin yon. Gawin nating pet. Ano? Hoy, kulungan ng ibon yata yan. Ito yun, panghuli ng ano. Ayan. Oh, meron, sabi sa iyo eh. Ito pala, oh, meron. Sabi ko na nga ba eh. Nakikita na kami kaagad. Problema niya. Sabi niya kasi guys, o-order siya sa Lazada. Eh, kailan pa darating? Ayan na lang. Dalawa? Sige. Ito naman ito. Hello. Birdie, birdie. Hello, birdie, birdie. Ang gaganda. Hello, birdie, birdie.
rabbit pila? 7. 7 di ini. Haha. Uy, nai white dogs. Gaganda ko naman ito. Hello. Birdie birdie. Hello birdie birdie. Ang gaganda. Hello birdie birdie. Parang gusto ko. Gusto ko mo talaga. May rabbit. Hello. Oh, may rabbit. Hello, rabbit. Hello, rabbit. Hello. Kana rabbit pila? 7. 7 di ini. Haha. Uy, nai white dogs. Ang gaganda ko naman ito. Wala, naginginig. Wala. Dadalawin natin yung mga plants natin dito sa balcony, guys. Ito yung Ataba Ponce. Oh, ang laki na. Ataba. Ang gusto ko dito, guys, mapula ang likod. Okay naman sila. Diniligan ko ito kaninang umaga. Aga-aga ko. Ito naman yung 7. Uy. 7696686. 69686. 69686. Philodendron. Ayan. Ayan guys, tapos na kami sa lakad namin. So, magpaalam na ako. Ang ganda nito. Oh, Florida Ghost. Ayan. Ayan, nandito ako sa balcony. Magpapaalam na ako guys. Tinitignan ko lang itong mga alaman natin. Nandito yung Pink Princess na ang ganda rin ng variegation, oh. Ayan, yung isang malaki nandoon at sisibol na naman ang bagong dahon. Guys, ito yung variegation niya. Ito napaka-sensitive ng ng Adansonii na ito. Di bale, hintayin natin lumaki yan. Yan yung variegated na Adansonii Hindu. At ito naman yung corset. Ay nako, talaga. Magpaalam na ako guys. Thank you so much for watching. See you again on the next video. Stay safe. God bless. Ingat kayong lahat. We love you guys. Okay, bye-bye. Bye-bye guys.